Hello Mermaids! It's me, Ava Laureign, and welcome back to our YouTube channel. And for today's video, is-share ko sa inyo kung paano ko nga ini-edit ang aking YouTube thumbnail. So, without further ado, let's get started! So guys, ang first step na gagawin ninyo is mag-download muna kayo sa Play Store para magkaroon kayo ng PicsArt and i-install ninyo sa inyong phone. And after that, punta na tayo sa mismong application na gagamitin natin, which is yung PicsArt. And meron ditong color backgrounds, meron din ditong iba't ibang mga backgrounds, and mga free photos na pwede nyong gamitin as inyong background sa inyong gagawin na thumbnail. Pero ako normally, ginagamit ko lang is mga color backgrounds lang. And pwede kayong pumili dito ng color na titimplahin nyo. And ayan, as you can see, ayan, pwede nyo matimpla yung color na gusto ninyo. And pipiliin ko lang is violet. Light violet lang tayo, guys. And adjust lang natin. So, ayan. Ito yung napili kong color. And after that, is mag-proceed naman tayo sa tools. Click nyo yung tools. And crop. Dito naman sa crop is makikita nyo yung sizes na gusto nyo. Ang suitable for our YouTube thumbnail is itong ratio na 16:9. And itong mismong YouTube na designated na for your YouTube thumbnail. Same size lang sila, guys. So, ayan. Click lang natin siya. Guys, nag-add photo na tayo. And ang next naman natin gagawin is palalaki natin. And isasakto natin yung picture doon sa ating color background. Pwede natin siya lagyan ng effects. Kung gusto nyo, adjust lang natin. Ayan. So, lalagyan lang natin siya ng pagganyan. And after that is mag-a-add naman tayo ng text. So ayan, so since yung video na to is kung paano ko ina-edit yung aking video, yun din yung ating ilalagay dito. Paano ba? Or paano gumawa ng. So, dito natin siya ilalagay sa taas. So, ang ilalagay natin dito is paano gumawa ng YouTube thumbnail. And, pwede siyang palitan ng color, pero ako, normally is ginagamit ko lang yung white. And papalitan lang natin siya ng font. Medyo lakihan lang natin siya ng onte. And, gagamitan natin siya ng stroke, or yung outline niya. Natatansya nyo rin yung kung gaano kakapal yung gusto nyong outline or amount ng stroke na gusto niyo. And after that, is i-bend ko siya pag ganyan. And ilalagay ko siya dito sa medyo may taas ng cellphone. And i-add naman natin yung YouTube thumbnail sa baba niya. Same font lang yung gagamitin natin. And same stroke color. And kung gaano rin siya kakapal. Adjust lang natin ang onte. So ayan, medyo tinilt ko yung ano natin para magkaroon lang ng konting eme-eme. So, check. Then, i-add naman natin yung picture ng PicsArt doon sa may cellphone natin. So, I think pwede na yan and click lang natin yung check mark. And after that naman is maglalagay pa tayo dito ng text sa may gilid. And same font lang din yung gagamitin natin.
lagyan din natin siya ng stroke para ma-highlight yung text. And isi-save na natin yung ating nagawang thumbnail. And we're done na lang guys sa ating paggawa ng ating YouTube thumbnail. And I hope may natutunan kayo sa ating video for today. And huwag nyo nang kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at hit nyo na rin ang notification bell button para lagi kayo notified sa aking every upload. Huwag nyo na rin kalimutang mag-comment sa baba ng mga suggestions nyo. At kung gusto nyo pa ng mga ganitong YouTube content, mag-comment lang kayo sa baba. At huwag nyo na akong kalimutang i-follow sa aking mga social media accounts. And lalagay ko na lang siya channel. And thank you guys for watching. Bye!